Kamusta mga kaibigan? Ako nga po pala si Coach Moto at samahan niyo ako tuklasin natin ang Paris dito yan sa Manaoag. Arito tayo ngayon sa Agustin Paris dito sa Manaoag. Sabaw pa lang yan at makikita mong napakasarap na Gimas and Gar. At hindi nga sila nagtitipid sa laman. Ang aking in-order ay Overload Paris. Overload Paris nila dito ay may chicharong bulaklak at bagnet. Pati ang rice, napakasarap. Ang iniintay mo Gar, tara na at kumain dito sa Agustin Paris. Ang lambot ng bawat peraso ng baka at ang lasa ng sabaw nila talaga namang nakakaadi. Ikataka-taka na kung bakit ito ang isa sa paborito ng marami. Talaga namang napakasarap ng Paris dito sa Agustin Paris. Paris nila dito hindi ganun katamis, saktong-sakto lang sa panglasa ko. Kaya na-enjoy ko ang kumain. Mapapa-only rice ka dito. Sira na naman ang diet ko nito. Ang Agustin Paris pala ay matatagpuan lamang yan sa tapat po ng Cebuana at sa tabi lang po ng police station. Dito po yan sa Manaoag. Hindi lang po yan, meron din po silang Sheng's Clothing. Naghahanap ka ba ng mga OOTD mo? Maraming yan kay Sheng's Clothing. Nabusog ka na? May passion ka pa?